Kailangan ng tiyaga at pagmamahal sa pagluluto ng Itlog! kasi hindi lang basta itlog, hindi lang basta luto ang dapat na nasa itlog. Meron pa pala. Ay, nalaman ko ang itlog pala para mas madaling ipil. Kapag binoboil mo siya, lagyan mo siya ng suka. Suka? Madali na siyang ma-peel. Oo, kagabi ko lang yan nalaman. Salamat kay Jollibee Puntaw. Oo. Anyway, alamin natin yan ang egg series dito sa Cookly Time. Welcome sa Egg Series Overload Lupia Egg Edition. Hiwain ang garlic, onion, and of course, ang carrots. At ito lang ang mga kailangan mo. Garlic, onion, carrots, sardines, salt, egg, and of course, lumpia wrapper. Ilagay ang sardinas sa may lumpia wrapper. Lagyan ng itlog, bawang, sibuyas, at syempre, ang carrots. At siguraduhin nakasil ang bawat sulok. Magpainit na ng mantika dahil magpiprito na tayo. At isalag mo na ang lumpia ng 1 minuto. Pagkalipas nito, ang kabilang side naman. At konting sauce ng sardinas at meron ka ng lumpia with a twist. Wow, nakakatuwa naman yon, lumpia na may ilog. Pero sana yung sardinas, wag niyo pong ilalagay yung sauce niya para hindi mabasa. Oo, kasi sayang yung wrapper niya. Pero mukhang masarap yun, ah. I'll try that. Egg lumpia overload. Kung gusto niyo pa, lagyan yung tokwa. Ay, yeah, why not? Diba? Takwa. Or lagyan natin ng kunting gulay pa. Yes, bean sprout. Bean sprout. Choge. And then, or repolyo. Broccoli. Celery. Patatas. Patatas. Society. Ha? Society? Oh, society. Yung iba naman, sayo kuya. Sayote. Sayo kuya. Ganon kasi yun siya. Mabubusog ang lahat talaga dyan sa egg lumpia overload.